pamiket. Namaan kami, kaso hindi nga ba ako kukot ng kaya ano ka rin kami mga. Kaso sabi na akong bala. Yan, papunta na kami arayan kaya. Biyahe-biyahe kami. Kayo pa kan pala, at kami may ipagkagit ang crossing kang Nesula. Papunta kang arayan, tapos kaya kami telanan. Ngayon yan, miras kekening caps. Ayan, kasi tingnan kaya na, operot na. Siyempre, may order na kami, tapos siyempre magluto na kami. Pork, base, carbonara, favorite, lettuce, kapak, tokwa, pong ngayon natin ng biruya. Pong, ano ito, kaya baling house ka rin. Pong, kimchi, siyempre, kapartner na ni Ing Samji. Nabi ako, ayan, katula na, Yang may nagkat ka na ako mag-samji yan. Aret-aret ang babi, manaya nila. Kaya ako siyempre, ready mo na. Unang kunin ng lettuce. Pakliyan pa mo ay. Pre, bilak kayo pagi. Sige tayo para bisa tinglalawag yung video. Kaya di na yan. Unang kaya kanina ito, babi, pinili kayo pa, kaya may luwag bagya. Ayan o. Pero ayos na lang, hanggang tulok lang bagya. Hiking mo ako na di pa pala, digdagan kaya pa babi. Ngayon, digdagan, kinangwa na akong kahit yan. Kimchi, ayan o. Tutuloy yasoy. Kahit na namang base, pamana sa base na rin cups. Ay, lele ako parang kutsara. Kaya siyempre, matama ka pang masalese, pinalong ko na eh. Pinalong ko na eh, laktakan ko na yan. Yapi na yan. O, tatala kayo. Yan na, ay, katako na. Yaman na ba mo lang mo tay? Pulis sa megan sa yan. Ito may ang sabi-sabi. Sane, yan. Sige. Nakay, hindi ngabi ako alili. Ngabi ako na po to. Magtampuy. Ayan o. Mabilis yung mga time-lapse yan eh. Naku magreklamo. Siyempre yan. Mamang kami mamangin yan. Mamang kumangan yan. Talatalakat ko pa mo. Albania mong kapota mayari. Ay, pa-fast forward na. Sige, follow yo ko. Cellphone niya po. Yan. Kunti nga may yan. Kaya na yan. Yan, sige. Yan, sige. O yan. Mayari na yan. Ay, may resulta. Sabi mo walang yung manyaman. O,